shit. Kaya mong iyungit ang sarili kapalaran, lagi mo lang susubukan kahit napaulit-ulit. Ganun pa man kung masyadong kapante, minsan ay umaatras para makaabante. Ang pangarap ay ito pa rin, pag-asa ay abutin. Kaya ko ay kaya mo, lahat ay kaya yung gawin. Habang may buhay ay may pag-asa, habang may panahon, huwag sayangin ang pagkakataon. Maiwala. Ang sarap dito sa UP. Labi na po mga nagbabahan ano. Sa mga kamay, iwagay-wagay niya sabay-sabay. Yan, napakilala sa pro concert, no? Kasi ang buhay ay malasini lang. Kung minsan ay maasim parang sinigang. Pag wala ng pamasahe, sumabay na lang. Pag namatay, ang kandila pakisindihan. Ang minsan na nagsisilbing ilaw sa pangarap na lagi mong iniisip kung paano maaapak. At kung medyo mahirap, pakisimplihan. Makasakaling may makarinig na kanta mong nasulat. Dahil sa mundong ito'y walang imposible. Kailangan mo ng lumangoy bago ka sumisid. Kung di mo patukot ang posibleng mangyari, pagkatiwalaan na parati ang sarili. Kaya pa man kung masyadong kampante, minsan ay umaatras para makaabante. Ang pangarap ay ito pa rin, pag-asa ay abutin ng kaya ko ay kaya mo, lahat ay kaya mo gawin. Yes. You know what, guys? Ay, this is stuff para patunayan ng katalan na hindi na naman tagal ng total. We have this gift, we have this talent na pakipagsabayan ng mga anyang patid. We are there, actually we are there with them. We have Mr. Dante na ay one of the best painters, best artists na nakilala ko. So, ayun. Thank you very much for inviting me. God bless everyone. Enjoy the rest of the night. Let's be a person.